Pwede pa yoko. Yoko din dahil job. Hello! Diet ba ito? Oo nga, tataka yung suot mo. Ay! Magaling kumanta. Ang dami yung... Ang ganda nga niyan, simple lang niya. Walang beer? Gabi yan, beer? Kaya matindi. Yan yung sinasabi ko sa'yo, TJ. Waribiki, arimasay. Ay, yakat na. Ano ka din? Dali! Baka pupunta rin sila. Oh, Jessa. Ito kami nag-toast. Ganyan. Nung kita yung puno. Hindi, maglalakad tayo tayo ng pamilya. Sabi mo lang sa ano, yan dito na wish your Tapos yung ending ng puno. Kabisadong kabisado niya kung saan ang tambayan niya. Yung bus niya. So, wala ko doon sa... Kapag ako ba dyan? Ay, oo. Yung gara. Valentino ba yan?
Ichigo. Paano yung mag-video pag inano na ganun na yung kahaba? Bakit yung iba pag pag tinayo na lilit? No, no, no. No, no, no. Arigatou gozaimasu. あ、すいませんね。すいません。やってますんで、十分足元に注意しながらですね、転倒しないように取ってください。はい。はい。これはい。ではですね、今から皆様ご案内しますので、はい。こちらになります。どうぞ。はい。Reto ka na. Wait lang. はい。どうぞ。はい。とりあえず人がいますので、向こうまでになりますんで、ちょっと待ってください。Hi. レールをまたいでください。はい。 Paano daw pababa? Pababa. Pwede pa yoko. Yoko din dahil job. Ichi. Isama mo sa baba. Ate G, ang laki na. Ang sarap nito. Ang laki. Kailangan malaki. Pababa yan. Ganyan, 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 ganyan. Saan pa, Ate G? Ganyan, ganyan. Ito. Ito, Ate G. ここまで。 Atin yan lahat. Tatlo. Nakakatatlo na ako. Isa pa. Kakay ba yan? Nagmumura. Busin na ba natin to? Alam na ako ng lamig. Lamig dito. Sa malayo. Picture ako eh. Dito! Natso dito, dito. Siguro, visitor lang. Yan tayo sa hall. Hindi tayo dun sa nature. Wait, lamig mo lang. Okay na pala. Ayun. Sabi kanina, sa labas. Kumain na tayo. Ay, sa loob. Siguro. Mushroom いっぱい食べながら。 Guhan wa, doko. 行くんじゃん。もらいまーす。Cheers! Kore suru? Ah? Sanjubyo dake? 反対して、Shita
Mangangamoy din naman ko dito dahil hindi ko naman eh. Video! Yes! Hello! Hi! Hello! Okay! Arigato gozaimasu! Yes, sir! Hi! May ano ka dyan sa dito? Dito. Hindi, tam, ipin. Itim. Yung magaganda po namin. Laging si ano kasi. Laging si ano. Video, video! Hi! Sunin! Kacho! Oo nga. Hello! Gusto ko tuloy ulit magpunta ng Bohol. Gusto ko ulit mag-bungee jumping. Gusto ko mag-bungee jumping ulit. Sige, TG. Ito daw yung isda. Ang taga-sosa yan, be. Meron din kayo sa kaya Xiaomi. Ayun din sila ng Gondea. Pero hindi mo na madali. Coloring yung gano'n. Haji. Nababad sa Pero wala silang gripo-gripo. Lababo lang. Dapat lababo.
mag-ayos-ayos lang, oh. Sa iba, bawal yan. Kung ano naman, maintain. Dito mga pinapayagan. Inom ka lang. Init. Sabi mo kanina, nilalamig ka kasi. Yung shake. Ayun mo, ano yung shake? Lalagyan mo sa ibabaw ng shake. Yung kulingan. Yung isang shake ba? Parang salmon. Ano, bibili nga sana ako. Eh, nakita ko free. Ayun, no, ito, no, sa tabi. Oo. Mahalat din. Ang chawan na inubos agad eh. Kasi matagal pa yung Nico. Yung niyaw natin matagal pa. Hinihintay siya ng iniihaw. Sabi ko, ito na. Ay, baka sa ilalim meron pa yung brandy. Yung brandy kasi. Sa padami pa. Mahal yung ulam ngayon ah.内緒。内緒うん。内緒うんなぜ内緒うん。なんぼかな。まだ見たくない。まだ見たくない、先月
なんで20、30万 Ay, oh. ないよ、なんで笑ってるじゃん。で、ジョジョもいっぱいな。 Nudo mo ipay. 7、嘘つき。ま、今お客さん何 Chimang. 1万すごっ。1万いったん Hmm. すごいやん。 Watashi yori Jojo ipay. ジョジョお客さん何11。 11万すごいやん。でも、Sarap ng
5540円。
Mag